dapat yung lumilipad. Kaya napunta kami ng ano. Saan tayo pumunta? Sa Dali. Mamimili ng mga Dali daw. birthday ni JJ. Konti lang yung lulutuin. Ang init! Ah! Luway-luway nga. Hindi tinatarik mas ko. Hindi mo pag... Adi mo kaya. Magtarik mas tamig. Tansya na di ko ha. Di niya to. Na siyempre, electric. Ano yan? Adi ribs ko ah. Tinulog. Mama na diri, tagiliran. Tumama yung mga. Agad yun. Ayun, nabili na Luway-luway yun. mo siya na. Automatic man ito no. Tsaka. Bumali ba ka? Pero may ikaw ah. Hindi maglulog sa targadi. Reverse. Reverse mo muna son. Reverse ka di. Hindakiton. Ay, Diyos ko po. Di, lahat mo naman. Barang di tayo andat. Reverse mo muna. Yan. Jason palayo ko na. Chicken kanan. Oo, kung aldi nabili niyo. Ay, primera pa lang. Kapapala din ano. Second year. Uy, yan. Ako ko, ay, kulog ka di ribs ko. Ay, tinaw. Uyam lang. Hindi ko uyam lang son. Sa mga isan ba? Uy! Oh, nakakaligta ko kung balintong. Amo nga ni. Sige, Eh, kaya pag- nga ni kapatan dos. Ay, Ang balin to nga di pag inibig. nagawa. Yan, sobrang init ah. Sa labas. Nagkambyo na. Laway-laway man sabi. Pabigol kami, pabigol. Ang bigol na. Mahal yung pumasay, 1.5 kaya mag-e-bike na lang. Mag-e-charge sa kapatid. Bila ka power bank. Daw pala sa pagpuro pa Manila ta Jason eh. Dinaunta na sana sa ADB. Ganyan o. Yan sa highway. Hindi pinay na pangarap. Dali. Ano mo? Diyan kaliwa. Hindi, hanggang dito matama. Pigbakan pa. Hindi mo sila matitig ba? Hindi pa natin. Metro na ano ba? Hindi mo ito matitig ba? Hindi! San naman yun? Yan lang sa una ng school pag-adalis. Ayun. Sinasabi ko tugrukan sa mga. Reality. Kamu dami. Ano ang service natin po? Di ba ata? Amo yun ang sumuan. Inaantahan ng race. Ayan o, school. Ano sabi ko tugrukan sa Jollibee? Ayun na pa. Kaso dapat nagpunayin ko. Nagpunayin tarpaulin. Ayan o. Nandito kami sa ano, Dali Everyday. At kaya nga pumunta kami dito sa Cavite kasi birthday nga nung ano, pamangkin ni Ami. Yung bunso. Ano lang naman yung Nagkataon lang kasing check up din. Tapos, nagkataon yung check up tapos pinaano na kami kaagad, pinalabas na kaagad para dito sa Cavite sa pumunta. Kasi ba yun, dito rin, day off. i-search mo nga. Yung tama lang na ano, salo-salo. Pansit lang. Okay na yun. Mas tipid dito kaysa sa probinsya pag mag-okasyon. Sa probinsya, pag nag-okasyon ka, kailangan magkatay. O karne, kilo. Dito, nung nagbinyag niya, konti lang, bihon lang, okay na eh. Natipid dito sa Maynila. Oo, ito oh. Ano yan? Baka cold. Baka colt. Hindi yakot. Baka yan. Yarn. Baka colt yan. Bird spore. Yan, dito kami. Ito kami. Baka kayong Ay, favorite na ano. Ito pag nauso to doon, itong dali na to. Dapat ka din nagpa-franchise na Pag ito magkaroon sa Bicol, yari yung mga bro. Pwede saan kung kayo. Yari sa probinsya. Mga tindahan. Pang 20 Ay, Dapat sa 2 hours ka. Oo. Santo Domingo nga, may LCC na. Ako, Santo Domingo. Ako na LCC. Kaya pag mauso to, kasi mura pati.
Ano namin, tinapay. Mga grocery, yari na. Magluluto sa amin ng macaroni salad. Paborito ko. Hindi ko kinakain. Macaroni. Baka ni salad namin. Di mahina talaga ako sa dessert. Pero kapag graham, pwede. Graham, yan ang kinakain ko lang na dessert. Pero pag mga ano, mahina ako sa mga Di man kita nagkakulot. Hindi. Bawang ito. Real mayo. saan may ano, big bro. Yung one pa siya. Sugar. Pula, mo ito sa mga papaanap ni Lola. Pulang asukar. Bagsak. Pagdating namin nakatulog ako. Talagang tulog na tulog. Agusat ng mas ay din. Ayun, pauwi na kami at kinain tayo ng e-bike na to. May password pala to. Kanina pa hindi na mabuksan, ang iinit pa naman. May password. Mga ibinat mong tanga. May password, may password. Kaya na nasabi ito ng manok na kami. Ayan, toasted chocolate. Balik kami. Moto. Pumunta ka na lang dahil. Ay. Mas mainit dito yung sa Bicol. Basta moment. Ang init! Dari ako mag-swimming, no? Pwede ka nakibuti. Panahin. Wala rin, Mat. Panahin man. Kita po mag-swimming kita sa Ito na sila kita. amin. Ano to? Dahil swimming? Hindi mo kasi ate nagtatrabaho. Trabaho sa Domingo sa 9 available si ate. Dahil mahibog na ako si... Lagay na sa Mawip. Oo. Magkano? Mga siya ang entrance niya. Ah? Halit mahal ako ha, cottage, 1.6. At to cottage ninyo to, 1.6 na to? Oo, sumad-sumad. Si hindi ka nagka sa swimming. O da saray-saray ka to? Amo na ito pinakasaday? Ang init. Ano wow. Algo cafe. Ano yan? Mas malad to. At to. Ako steering wheels. Good ka pa yung kati. Ano to? Ayan yung ating kusinera. Pag mga ganyan na dessert, siya naman yung bahala niyan. Kasi pag Ano mga, yan? Macaroni salad tsaka macaroni spaghetti. pag may mga ganyan naman na dessert, diyan ako mahina kasi Nakikita mo ba yun? hindi ako mahilig niyan. Pero kung ano, carbonara yan, yan kami talagang ano. Yan ang gusto sa dessert ng carbonara. Carbonara o ano? Ay, carbonara. Ano? Ano ba yun? Kasi? Ano to eh? Pati ako na ano na? Sige. Yung Graham. Graham. Carbonara. Graham. Graham lang yung gusto ko. Yan.
macaroni, salad. Siyempre, ugas. Buko salad, isa rin yun. Ito naman, latik. Biko, ano ba yan? Ay, biko. Biko. Malagkit. Yan lang. Tapos magluluto ba ng spaghetti? Ito na nga, makakaronis pa. Ayan na lang. Okay lang kasi Hindi na magpapansit. hindi na. Kasi medyo, ano naman, hindi tayo masyado. At ayan, nandito na lang muna yung vlog na to. At siyempre maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. At kahit mahina yung views natin at may pumapasok pa unti-unti, Keri. sige lang, upload lang ako ng upload para maalalayan ko yung aking channel. Para pagdating sa Pabay Project, ay gagawa na naman tayo doon. Ayan po, baba, ingat tayo palagi. Mwah! At ingat tayo sa mga naapektuhan ngayon ng gera dyan sa ibang bansa. Kasi dito nga sa Pinas, talagang apektado kami. Yun nga yung kasabihan na nasa ibang bansa yung gera, pero yung Pilipinas yung sinabugan. Alright? Bye-bye! Ingat.